Good afternoon, Kabalen. So it's a cloudy Monday afternoon and time check 3:06 at nandito tayo ngayon sa may Tourism Road. Ayan. Bali parte pa rin ito ng Kalulot, Barangay Kalulot ng City of San Fernando. Yan, itong junction na ito kung kakaliwa ka rito, yun yung papuntang ano, main Kalulot. And then yung pakanan doon papunta naman ng Barangay Bulaon. Then pag dumiretso tayo papunta ng Barangay Sindalan. So yung pupuntahan natin ngayon ay titignan natin yung precast yard ng NSCR doon sa may Barangay Malpitik. So kung naalala nyo, yung unang pinuntahan nating precast yard, yung sa may Baliti, yun sa may tabi ng Coca-Cola. Nakita natin kung gaano karami yung mga segmented box girders na naka-stock doon, ready to ship na. Pero ito nadadaanan lang natin nung mga siguro 2 to 3 months ago. Nakita natin na medyo marami na rin yung mga stock. So tignan natin para magkaroon tayo ng idea kung ano ba yung itsura nung precast yard dito sa may Malpitik. So let's go. Maganda rin yung kalsadang ito. Parang ano rin to bypass road eh. Yung dulo nito, yung MacArthur Highway, kung di diretso ka, papunta ng Mega Dike. Marami na rin mga establishment yung ginawa rito. Ayan meron pang bike lane. Bali magkabilang bahagi, tig 2 lanes. Kaya naglagay sila ng island dito sa gitna. Ito bagong asfaltado dito Last time tayong dumaan dito, hindi naman naka-asfalto. Ito naman yung papuntang Northville. Ayan. May nag-emergency. Italian. Malapit na rito yun eh. Pagdating dito makitid na pala dun sa tulay, gawa ng tulay. After nung tulay malapad na ulit. Eto na, ayun na pala, lumampas tayo. Eto na sila Teka, tignan natin yung ron, yung description. Naku, wala na yata. Parang nabura na. Dito. Ito yung pinaka-entrance niya Ayan. Ito.
Tingnan natin. Acciona DL ESC JB. This precast production and storage facility project of Acciona Dailim JB has been issued an amended environmental compliance certificate. Ayan. Ano pala yun? Sa DNR. Compliance certificate. Di pa tayo dito. Ito. Kita natin yung mga ano rito, yung mga poste. Ayan o. Ayan, hanap tayo ng ano. Hanap tayo ng magandang spot. Ano kaya ang tawag dito? Dito sa kulay orange na to. Ayan. Lalaki ng mga bakal dun, no? Acciona. I-drone shot natin para makita natin yung aerial view ng kanilang precast.
So nakita na natin yung aerial view nitong ano, itong precast yard dito sa may Malpitik. At marami din pala yung mga stock nilang ano, yung mga segmented box gilders. Tanungin natin si Kuya kung kasama ba ito dun sa ano, dun sa may Baliti. Boss, ka kaya ba ini katang kiyang balite? Kaya kalupa nemo itang precast yard ka rin. Ala, bablog ke. Bablog ke. Oh, ayan oh. Shout out ka sir. Nalagyom sir. Oh, Jomar, ini sir. Oh. Nano ka ken? Ah, traffic control. Nanong aus ka retang maluk orange ke to? Nalalagyo reto? Na. Na. Asem bulan de yan. Alwaretang kay Rene launching country. Apin din. Ah, so ito yung pala yung mga launching country. Yun, yung ganon. Ah, bali assemble. I-assemble. Wala siyang pangalan, no? Karatula, no? Ah. Ali, brick 7 na lang billboard na maragul, ne? Kalupay kitang baliti, ne? Lening kay. Wow, kendala. Watang kayo no kardo, dala kanyan din, eh. Santo Tomas. Ah. Detang ka rin kiyang Clark. Kiyang Clark do ka rin. So, ayan. Yung palang orange na yun, launching country. Ayan, oh. Shoutout sa kanilang dalawa. Sige, sir. Oh, yung oda. YouTube. Subscribe kayo, YouTube. Oh, sige, thank you. Okay. So, na-update na natin. Kasama pala ito dun sa may Baliti area. Kaso medyo magkalayo lang yung ano, yung lugar nila. Ayan, oh. Dito sa Kalulot, meron pang precast yard dito. Ito, oh. Nasa harapan mismo natin. Ayan. Bali, I think kasama rin yung ano dun sa may Malpitik. Ayan, oh. Dito malapit na rin. Bago yung ano nila rito, oh. Yung mga equipments nila. Ayan. Ayan, oh. Anti-burning law. Dito pala talagang makikita mo na ng malapitan. Ayan, oh. Ayun yung crane nila. Ayan, dito pala, oh. Mas malapit. Aksyon na. Kunan din natin ng ano, ng aerial shot.
So dito na magtatapos yung pag-update natin dito sa may precast yard ng NSCR dito sa may Malpitic area. So as usual, ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Royal Andas is signing out.